Ngayon naman, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba gumawa ng channel art. Okay, ituturo ko ito sa inyo step by step. Una, kailangan natin pumunta sa Google para mag-search ng background at channel art templates na gagamitin natin o magiging basis natin sa pag-edit. Ngayong naka-download na tayo, pumunta tayo ngayon sa ating PixArt application. Hanapin lang natin ang templates na dinownload natin. Ang size ng ine-edit natin ay 16 by 9. Hanapin lang natin ito. Nag-download din ako ng white background na gagamitin din natin. Yung mga line dito sa template na dinownload natin, ito yung magiging basis natin. So, kailangan lang natin siyang i-duplicate. Pagkatapos nito ay pupunta po ulit tayo dito sa add photo at hanapin yung isa pang background na dinownload natin. Maaari kayong gumamit ng iba pang background. Depende sa kung anong gusto nyong kulay. Ngayon naman, dadagdagan na natin ng sticker. Ito na yung design na gusto kong gawin para sa aking channel art. So, gagamitin natin ito para erase or ma-erase yung mga nasa linya. Ngayon naman, dadagdagan naman natin siya ng picture.
Marami pang mga sticker na maaari natin gawing background na pagpipilian dito sa PixArt. So ngayon, lalagyan natin siya ng text. Anyway, please don't forget to subscribe to my channel and paki-like na rin po kung meron po kayo natutunan sa aking mga videos. Isa siguro sa pinakamahirap para sa akin ay yung pumili ng font sa tuwing nag-edit ako kasi ang daming magaganda. Nasa inyo na rin po kung anong color ang gusto ninyong gamitin. Para sa akin, isa sa pinaka-the best na gamitin sa pag-edit ng picture ay itong PixArt application. Dali niyang gamitin, especially sa mga nagsisimula pa lang. PixArt application din ang ginagamit ko sa pag-edit ng aking mga thumbnails. At meron din akong video na ginawa para sa paggawa ng thumbnail. Pwede niyo rin po itong tingnan. Tinuro ko doon step by step kung paano natin gagawin ang paggawa ng thumbnail. Kasi sadyang makakatulong talaga ito ng malaki para sa ating mga videos. Lagyan na lang natin ng social media account natin dito. At pwede tayo maglagay ng iba pang sticker tulad ng subscribe. So maghahanap tayo dito.
Sige, ito na lang. So, i-click lang natin siya. At ilalagay natin siya dito. Okay, kung may mga question man po kayo na gustong itanong sa akin, pwede niyo po akong hanapin sa aking Facebook account. Yumi o Sir Hale ang aking pangalan sa aking account. So, kung okay na to at pwede na rin natin itong i-save. Okay naman, ilalagay na natin o i-upload na natin ang ating YouTube art na ginawa. Bubuksan natin ang ating YouTube account dito sa Google. Pupunta tayo dito sa ating channel icon at pipindutin natin ito. Ito yung setting. Hanapin lang natin yung name dito, yung Pinoy Tics Channel. Pipindutin natin siya. At so, nandito na. Pindutin lang natin ito, yung parang pencil dito. Edit channel art. Tapos, i-click natin itong select photo from your computer. Nasa desktop side siya. Kaya ganito yung magpapakita. So, hanapin na natin yung ginawa natin sa net. So, ganito yung magiging itsura niya pag nakita natin siya sa laptop, sa desktop, at sa cellphone. So, ganun ka-importante yung size. Kailangan nating i-consider yung size. So, pagkatapos nito, pindutin na natin itong select. Yun yung mga paraan sa paggawa at pag-upload ng channel art sa ating YouTube channel.
So, sana po may natutunan kayo at sana po nagustuhan ninyo ang aking video. Mag-like po sana kayo sa aking videos. Pwede rin po ninyong panoorin ang mga videos na meron ako dahil sadyang makakatulong po ito at sana nga po talaga makatulong sa inyo. Maraming salamat po. Don't forget to subscribe and see you next time. Bye!